evening mga ka-Rhice. So, may na-receive pala tayong regalo galing sa isang subscriber natin. Ito po 'yan. Yan. Ito yung logo. Ito yung harap. Yan. Ito pala. Baliktad. Yan. Okay. So, i-open na natin kung ano yung design nito. Okay. So, ito yung laman. 11 ba ito? 11 version. Okay, buksan na natin. May ano pa. Yan. Ay, ano pala, galing pala to ng Japan. So, oh my God! Wow! Ito pala, quality basketball. Ito, red color. 27.5. Yung siguro Philippine size to. Yan. Paano ba ito? Ganyan ba? So, wala nang ibang laman. Ito lang. Walang yen na naka-ipit. May barya. Yeah. A few inches later. Sukatan natin. Kung ano ba.